lime or lemon, guys. Yun, ganyan, ganyan, ganyan. Para naman may lasa. Yung talong na niluto ko, yun pa yung dahilan kung bakit nag-argue kami. Kasi niluluto ko yung style na yun dahil ayaw niya sa mga niluluto ko. Sa mga eggplant, yung mga sabaw, yung mga salad, ganun. This is why I gotta deal with all time. Good morning, everything. Hey, God, guys. Good morning. So, ngayon, sobrang aga. Ang gagawin ko is mag-add ako ng ano dito. Good morning, guys. Standing yan, guys. Sa bahay lang kami. And I think si Tami mamaya mag-cut ng mga damo sa labas. And hala, meron dito, oh. Meron bagong tubo. We have to slowly put the soil. Kailangan ko lang mag-add ng soil dito, guys, because it's kind of, ano na, deep. Kailangan na siyang mag-add. Kasi wala, kasi wala, ano? Soil dito, so. Kasi lang tayo, 5 minutes. Yan. Kailangan natin. Paano siya? Itong flowers, ito, ang daming natatagap na puti, guys. Tapos, ang malago siya, guys, no? Bibili din ako ng maliit na palm tree na talagang hindi siya kailangan ng maraming araw, ganun. Nakalimutan ko yung pangalan, pero bibili ako niyan. Kailangan ko, baka dalawa yung bibilhin ko. Kasi maganda siya, okay siya sa pets. And then, okay siya pag wala masyadong araw. So, yun yung dalawa. You're so cute. I love you. Roxy's here, guys. What do you want? Kailangan ko din itong lagyan pala. Kasi kailangan siya ng patty mix. Kasi nasa pot siya eh. Para naman maging masaya. My baby is busy. It's right there, guys. He is there. And for now, I'm done with that. Yung lime ko, guys, is masaya siya, guys. I'm happy for this lime, oy. Lagyan ko siya ng fertilizer. Baka mamaya. Kasi every 3 months kailangan para hindi siya maging boring, aray! Ginoo ko. May tunok pala dito. Boring, aray! Boring, aray! Boring, aray! Sus, ginoo ko. Sus, ginoo ko. Natunok ako. Whoosh. Oh, my turn. There's a turn in here. I just poke myself, baby love. So, sobrang masaya siya. It's a happy limey. And it's an happy doogie. It's an happy doogie. And this is always happy doogie, huh? Happy birthday to you. When is your birthday? Do you know when is your birthday? Do you know? Babe, we got you. I think we got you October. And then that was, you guys are 6 months. I think it's already past. I think your birthday was in... Yeah, it's in April, baby. We have a December birthday. December birthday with Mama? Huh? December birthday with Mama. Happy birthday, belated. Happy birthday, belated. Hi, guys. Tinuruan ko lang si Tami kung paano gumamit ng PicMonkey. Yung PicMonkey is editor for thumbnail. Gustong magpaturo. Sabi ko, o sige, i-ano mo yung account ko. Nilagay niya sa laptop niya. And then, tinuruan kung paano gamitin. And, ang gagawin ko is, hindi ko na mag-vlog.
ang gagawin ko is dalhin ko sa basement itong lemongrass, itong kalamansi ko para hindi siya mamatay dito. Para naman. And ito yung dala ni Tami na parang cabinet. Ito. So, ang gagawin ko is, kasi ayaw niyang itapon. Sabi pa niya, I don't wanna tapon-tapon it. So, yun, ang gagawin ko is, isanda naman natin yan. And then, pinta. And then, ito, kukunin ko yung hardware mga ito. And then, spray ko lang siya ng, ano ba yun? Meron kasi akong spray paint na silver. So, yun yung gagawin ko. And, yun. I don't know kung kailan ko to magagawa. Pero yeah, yun na siya guys. Diyan lang siya malapit sa window or dito sa sliding. Nakakapagod. So ngayon, maglagay ako ng fertilizer and lagyan natin ng Parimix. So yan. Hello, hello, hello. Where are you? I'm here. Hi, how are you? Where you been? Where you been? Where you been? What you doing out there? I hear you. I heard you out there. What did you do? Hi, I heard you out there. Where's Misty? Where's your sister? I love you. Ito. Diba? Kahit winter garden. Kahit winter, hala, ganito pa rin tayo, diba? Alam niyo, kahit every time na andito ako sa basement, nakatingin talaga ako kung asan yung snake. Kasi yung skin niya o andyan ang marami. Yun na guys, nalagyan na natin ng mga soil. Yung kalamansi na hindi masaya, pero tinatry kong buhayin. Buhay naman siya guys, pero yellow lang, parang walang lakas kalamansi yan. And ito naglagyan mangga, hopefully mabubuhay. Buhay naman siya, diba? Hindi naman yun mamatay. And ang masaya kong kalamansi, at isa yung masaya. And yung lemongrass natin, diba? And also guys, alam nyo ba kung ano yung plano ko? So next summer, ang gagawin ko is hindi ko na sila ilabas doon sa backyard. Kasi dito may ano siya, parang may simento sa sliding door na dyan. Diyan ko na lang sila. Dito. Dito, dyan. Hello guys. Good afternoon. Magkakat si Tami ng grass. Magluto tayo ng rice kasi wala na akong rice. And alam niyo ba? So yun, nabisi ako, tinatransfer ko yan siya guys. Yan. Kasi ito siya dito yan, 'di ba? Sa napatay yung camera. So, tinatransfer ko siya dyan. Kasi, guys, tinitignan ko, kawawa kasi namamatay yung dahon dahan-dahan. Kaya, tinatransfer ko siya dito sa my area na to. Oh, Jesus. That's how they want it.
Muntik nang matuwad si Tami, guys. Kasi ang tigas ng ulo. Sabi ko, ganun. Kasi kapag sisigaw ako, hindi niya ako marinig dahil sa machine. Sabi ko, kasi di ba yung sa gilid, malapit na siya. So, ganito na sana yung yung lawnmower namin, yung ligid, gumagano na. Bumalik na naman yan dito. Dito man yan siya, malapit. Wala, my cellphone is not here too. Hold on, Han. So, ngayon, ang nangyari, gusto niyang magpunta doon sa isang carrier ng cellphone. Let's see kung maganda ba yung service, maganda ba yung payment, walang mga hide na tinatago ng mga bayaran. Hold on, guys. What are you doing there? I don't know who's cutting the grass. Anyway. I think that's the mother's car. His wife's car is gone. Careful, will you? Hit my thing. You're gonna hit my thing here. You ruined it already, oh? Yeah, okay. Washing your hair. Did you close it? Anyway, guys. He's got it. Okay, let's go. Yung guys, yung Spectrum na tindahan, close sila dito. Nag-transfer daw sila sa different address. So now, Tommy is looking the address. He's typing it down. It'll only be a couple minutes from here. Anyway, guys, so tumawag, Tommy called the Apple store in Manhattan because they're 24/7 store. And you know what? They don't have the phone too, so you have to pre-order. You have to call online. You have to order. You have to go online and order it. And now he's going to try, and let's see how long it takes, right? Yeah, I'm cold, so he's turning here. He left here. Oh no, he's gonna turn. There he is. Is that the guy? I think. Honey. The little white niece, I'm guessing the same one. There is a guy, guys. Can you slow down? That's the guy. There is a guy driver, guys. It's funny. He doesn't like to be behind us. Ay, nag-change talaga dayon ako, guys, dahil kasi ang ginaw. So, itong asawa ko nag-request, sabi pa niya, can you please turn the fire, please? Please, baby, please. Okay. The thing about this fireplace, guys, it takes a while. Okay. It's done. Aray, aray. Oh, yes, baby. I know. I love you. Where's Dada? Did Dada got food? Did Dada get food? Did Dada get food? Where's Dada? Yes, I know, love. I know. Itong mga halaman ko, ilagay ko dito sa ibabaw. Dada, you don't give your princess part of the princesses. You know, Roxy is the princess of all farty. Like farting. Because she like to fart. You like to fart. Why? Why you like to fart, baby? Come here, come up, come. Come up. Aray, ginoo ko. Uy, pagkakiat yun ni mo ba? Okay, let's turn the fireplace. There you go. Alam nyo ba na nagka-harvest tayo ng talong? Pinakalas na ito, guys. And then, well, meron pa doon. Pero hindi ako sure kung lalaki pa ba yun. Kasi, yun, masakit yung ilong ko, guys. Iwan ko dito. Anyway, pasensya na sa light, ha. May yellow light kasi. Ito yun. And, hugasan natin. Hugasan ng talong. And, hindi ko alam kung paano ito lutuin. Pero, I think, i-ano ko siya, ikakat. I'm not, Han, I'm just vlogging, Han. Sumagot.
Sumagot si Miss Tuway, sumigyot. Hello guys, ito yung eggplant. So, ang ginawa ko guys is, kinakat ko siya, nilagyan ko ng asin sa ibabaw. And then, nakita ko lang ito sa YouTube. Kapag lagyan mo ng asin sa ibabaw, mawawala yung moist, yung tubig sa eggplant. And then, i-wipe mo yan mamaya para mawala yung salt. Yung natira na salt, mawala. So, nakikita ko na yung yung tubig lumalabas na, di ba? Lumalabas na yung tubig. Tulog si Mr. Ginaw, guys. Uy, naginawan talaga kami. Iba yung iba talaga yung pakiramdam sa ginaw. Lumalabas na yan. Pabayaan lang ni siya dyan mga 1 hour kung ready na lutuin yun. Pabayaan lang siya. Di ba, mangitim yan, di ba? Hindi yan iitim ng grabe. Kasi tubig lalabas siya, di ba? May moist yan. Ito guys, so ito yun. Dito natin siya ilagay. Pero bago niyan, ang daming tubig na lumabas na. Oh, look. Show it to you. Let me show it to you. Focus. Look, ang daming tubig na lumabas. Diba, matubig itong eggplant. Ang gagawin natin is, hold on. Gagawin natin, diba? Meron na siyang tubig. So, yan. And then, pahiran. So, ang gagawin natin next is oil, guys. Okay. So, next, ito yung ilalagay ko, guys. Ito siya. Garlic parmesan, and then paprika, and then garlic regular. So, ito yung gagawin ko. Ang gagawin ko is, nag-preheat na ako ng oven ng 400. Ito na siya, guys. Ito na, nilagay ko lang siya dito. And yun, ginanon ko lang yung lime or lemon, guys. Yun, ganyan. Para naman may lasa. Kung gusto ka asin, or nilagyan ko naman siya ng asin kanina. So, yun. So, ang gagawin ko is, put it here. Yan. My head is killing me, honey. And when I said eat, okay? Look. Ito na siya, guys. Eggplant from the garden. Okay, I'm gonna try the eggplant, guys, para naman malaman ninyo kung masarap pa talaga siya. And I think need salt. I'm just gonna use my hand. Honestly, it's good, hon. I can cook it like this, hon. You know, so they call doctors, they don't research why so doctors can use this. What? I do that. Yung talong na niluto ko, yun pa yung dahilan kung bakit nag-argue kami. Kasi niluluto ko yung style na yun dahil ayaw niya sa mga niluluto ko, sa mga eggplant, yung mga sabaw, yung mga salad, ganon. So, ngayon, ang problema, sabi ko, kumain na kami. Sabi ko, sarap, diba? Sarap, grabe, ang sarap. Kasi masarap talaga, guys.
And then, sabi pa niya, sabi pa niya, hindi daw niya nagustuhan kasi okay lang daw pero hindi niya nagustuhan dahil daw mapait. So ngayon, mapait pala ha. Sabi ko, hindi man yun mapait. Ano man yun? Lime man yun na nilagay ko, ganun. So yun. So, hindi ko siya kinausap guys. Kasi sabi ko, ginawa ko yun ha. Special pa, masarap pa masarap naman siya. Hindi ko naman yung sinabi na masarap. Hindi pala. Hindi ko siya kinausap. Hindi sabi pa niya, Han! Sabi pa niya, Han! Dahil sa talong. Sabi pa, dahil sa talong, hindi mo ko kinausap. Hindi ko man talaga siya bit. Kasi ano daw, mapait. Sabi ko, hindi yun mapait. Sarap nga eh. Maasim-asim dahil sa lime. And then yun. Sabi, and then, inano ko na kasi, inano ako, bakit daw hindi ko siya kinausap. But anyway guys, so yun yung dahilan. Yung talong dahilan sa mga pag-aaway. Yun, niluluto ko yun special para sa iyo. And then, hindi mo masyadong nagustuhan. Ano, eh, blurry talaga siya. Or ang mata ko lang talaga blurry. Yun na. So yun siya. And, Naloka lang ako sa ano. But anyway guys, i-in ko na tong vlog guys ha. Wala masyadong ganap today. So yun lang siya. Wala masyadong ganap. And yun. And I will see you guys tomorrow. Thank you guys. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night guys. Say bye. Bye, guys. Well, you give them a big eyes. Like you mad at them too. Guys, this is what I gotta deal with all the time. You know what? You know, Han? All the time I gotta deal with this. Like deal what? Deal with what? Why did I give them big eyes? What did I give them big eyes? I'm sorry. I close my eyes. Bye, guys. Whatever. Now my eyes are too big. Bye guys. Now my husband is annoying.